Taong 1989, Itogon, Benguet. Isang buwan ang lumipas matapos ang pagkamatay nila Morsito at Pedro. Naging maayos naman ang lahat. Paminsan-minsan, ninais nila Manong Buti na bumalik sa Cagayan, subalit pinipigilan lamang nila ang kanilang mga sarili. Ang tanging nagawa na lamang nila noon ay ang magbigay ng simpatsya at abuloy sa mga iniwan nitong mga mahal sa buhay. Habang patuloy sila noong nagluluksa sa pagkawala ng kanilang mga kaibigan, ninais naman silang bigyan ng oras ng negosyante. Hindi rin kasi nito maaaring magbigay ng misyon sa kanila, gayong nakikita niya ang kalagayan ng grupo ni Manong Buti. Sa ilang araw nitong pabalik-balik sa kanilang bahay, doon nila napagtanto na matindi ang pangangailangan nito sa kanilang grupo. Sa pagsapit ng sumunod na araw, doon na nga napagpasyahan ni Manong Buti na kausapin ng negosyante ukol sa nais nito. May nais ho ba kayong ipagawa sa amin? Sige lang ho, wag ho kayong mahiya. Nakahanda na ho ang aming grupo sa anumang trabaho. Wika ni Manong Buti pagkabalik ng negosyante sa kanilang tahanan. Nang marinig naman ito ng negosyante, napangiti lamang ito habang lumalapit sa kanilang kinatatayuan. Ako Buti, meron patrabaho inyo. Eto dun sa Itogon. Lapit lang rito. Ay nyo gagawin. Punta kayo Lawa Binga. Tapon nyo to dun. Hintay kayo ilang alaw. Matutuyo ang lawang yon. Wika ng negosyante habang ipinapakita ang isang telang may kung anong lamang bagay. Nang marinig ito nila Manong Buti, agad naman itong nakuha ang kanilang atensyon. Bagaman hindi pa nila nakikita ang kabuuan ng bagay na yon, tila bang labis ng hiwaga ang naibigay sa kanila nito. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais nilang kausapin ng masinsinan ang negosyante sa kadahilan ng nararamdaman nila ang panganib na dulot ng kanilang misyon. Sabihin ninyo, amo, para saan ang bagay na yan? Bakit naman kailangan patuyuin ng lawa, gayong marami ang mga nakadepende sa tubig na naroon? Seryosong tanong ni Manong Buti. Kapag natuyo na lawa, meron kayo isa sako makikita sa gitna. Mabigat laman ito pero kunin nyo. Kayo dala rin pang putol kadena dahil kinakailangan nyo to. Sagot naman ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, doon na niya inilahad ang magiging takbo ng kanilang misyon at kung para saan ang bagay na kanilang kukuhanin doon. Ayon sa negosyante, na ang nasa loob ng sakong nakahimlay ay isang bangkay ng nilalang na pinaglalabisan niyang kunin. Hindi na ito idinetalye ng negosyante na parabang pinipilit niya itong itago sa grupo ni Manong Buti. Kahit papano, hindi na din nagpumilit noon sila Manong Buti na magtanong ukol sa bagay na yon. Sa kadahilanang magagawa naman nila itong mabuksan sa oras na nasa kamay na nila ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nagbabala sa kanila ang negosyante na may iilan umanong panauhin sa lugar na nagbabantay sa lawa. Hindi naman mapanganib ang mga ito, gawa ng purong katutubo lamang ang mga taong yon. Buti para laaway Kayo kausap maayos mga tao ron. Bigay nyo kahit ano para maitanim nyo to sa lawa. Kayo tandaan, ang misyon to mahalaga. Kailangan ko makuha aking gusto. Wika ng negosyante. Mukhang mapapasabak na naman kami rito sa digmaan, amo Bueno, kung tataasan ninyo ang aming sweldo, baka hindi na kami magreklamo. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng negosyante, tumangulang naman ito at mabilisang iniabot sa kanya ang 6 na sobrang naglalaman ng pera. Sa sobrang pagkagulat noon ni Manong Buti, hindi na niya nagawa pang makatanggi sa alok ng negosyante.
Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang umalis ang negosyanteng yon na walang kahit na anong binibitawang salita. Maya-maya pa, napagpasyahan naman nilang magsaliksik ukol sa lugar para naman kahit papaano'y hindi na sila mahirapan pagdating nila doon kinabukasan. Ayon kay Manong Buti, nasa 7 oras lang naman ang kanilang bubunuin, marating lamang ang lugar ng Itogon. Malayo ito ng di hamak sa ilang araw nilang paglalakbay sa mga nauna nilang misyon. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, naging abala naman ang kanilang grupo sa paghahanap ng mga kagamitan na maaaring makatulong sa kanila sa oras na madapo sila sa lawa. Ang karamihang pinamili nila noon ay ang mga bagay na magbibigay liwanag sa kanila sakali mang maabutan sila ng gabi sa lugar na yon. Sa paghahanap nila ng kanilang mga gamit, panay na din ang kanilang ginagawang pagtatanong sa mga taong merong alam sa lugar ng Itogon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, tuluyan na ngang nakapaghanda ang grupo ni Manong Buti. Habang nag-eempake sila noon ng kanilang mga gamit, bigla naman niyang nakita ang ibinigay na tela ng negosyante. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid niya rito, tila ba mas lalo siya noong nagnais na malaman ang bagay na nilalaman ng tela. Manong Buti, parang napakasama ng tingin mo dyan ah. Buksan mo na para malaman natin kung ano ang laman yan. Wika ni Bitang habang pinagmamasdan din ng tela. Nang marinig ito ni Miguel, mas lalo pa nitong sinulsulan si Manong Buti na buksan ang ibinigay ng negosyante. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga napagpasyahan ng kanilang grupo na buksan ang bagay na yon. Habang hinahawi nila noon ng tela, matinding pag-iingat naman ang ginagawa nila. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon nila Manong Buti nang tumambad sa kanila ang isang kartong naglalaman ng isa pang karton at bato. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, muli na naman nilang binuksan ang sumunod na karton hanggang sa tumambad na naman sa kanila ang isa pang kartong nakasilid doon. Paulit-ulit ang ginawa noon ni Manong Buti hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nilang makita ang nilalaman ng tela. Ayon sa kanya, na ang bagay na kanilang nakita noon, isang napakaliit na dahon. Katabi ng kalansay ng 7 insektong hindi nila mawari kung anong uri. Nang masipat na nila ang nilalaman ng tela, dali-dali naman nila itong isinara sa takot na baka liparin ang kahit isang kalansay ng insektong naroroon. Bagaman nagtataka sila kung para saan ang bagay na yon, ninais nilang wag na lamang pakialaman ito. Kinaumagahan, maaga pang tumungo ang kanilang grupo sa terminal ng sasakyan. Hindi naman naging mahirap para sa kanila ang makasakay sa kadahilan ng kokonti lamang noon ang mga pasaherong patungong Itogon. Hindi pa man sumasapit ang 8:00 ng umaga, kasalukuyan ng naglalakbay ang grupo nila. Habang papalayo sila ng Maynila, panay naman ang kanilang ginagawang pagsisipat sa mga magagandang dinaraanan ng kanilang sasakyan. Wala sila noong nararamdamang pag-aalala ukol sa kanilang misyon sa kadahilan ng lahat ng napagtanungan ng kanilang grupo, nagsasabing ligtas at masasaya umano ang tao sa Itogon. Ilang oras pa ang lumipas, nadapo na nga ang kanilang grupo sa sentro ng Itogon. Doon ay dahan-dahan na silang umusad patungo sa lawa ng Binga kung saan isasagawa nila ang kanilang misyon. Bagaman maraming individual noon ang nagnanais magbigay ng tulong sa kanila, hindi na nila ito pinaunlakan. Sa isip-isip kasi noon nila Manong Buti, mas mainam na walang makakaalam sa kanilang gagawin upang maiwasan ang kahit na anong hindi pagkakaunawaan.
Kapag malaman kasi ng mga itong patutuyuin nila ang lawa, panigurado, hindi ito magugustuhan ng mga taong naninirahan doon. Nang makalayo-layo na sila noon sa baryo, napagpasyahan naman ang kanilang grupo na tumigil na muna pansamantala. Hindi pa kasi sila noon kumakain ng pananghalian at nalalapit na naman ang pagsapit ng takip silim. Habang nagluluto noon si Miguel, panay naman ang ginagawang pagmamasid ni Bitang sa paligid. Si Manong Buti naman noon, maiging pinag-aaralan ang kanilang lokasyon at ang mga daang marapat nilang tahakin. Manong Buti, malayo-layo pa ba tayo? Tanong ni Bitang. "Oo, Bitang, napakalayo pa natin. Siguro 2 o 3 bundok pa ang kailangan nating baybayin." Sagot naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ng 2, doon nila napagtanto na hindi nila kakayaning marating ang binga kahit umusad pa sila ng gabi. Ang naisip na lamang nila noong plano, maghanap ng angkop na lugar na pagsisilungan sa pagsapit ng gabi. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang umusad ang kanilang grupo. Ang tinahak nilang daan noon ay ang daang patungo sa binga upang sa pagsapit ng umaga, madali na lang ang pag-usad nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, bigla namang natigilan sila Manong Buti nang makasipat sila ng isang puno ng mangga na nabuwal sa kinatitirikan nito. Angkop na angkop ang mga sanga ng manggang yon na paglagyan ng duyan, kung kaya't doon na nila napagpasyahang manatili. Ilang minuto pa ang lumipas, na ihanda na nga nila Manong Buti ang mga duyan nilang pagtutulugan. Naglagay din sila noon ng mga babasaging bote papaikot sa lugar upang madali nilang matunugan ang mga nilalang na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Sa paglalim pa ng gabi, tanging mga natutupok na lamang na dahon ng mangga ang nagbibigay liwanag sa lugar na kanilang kinaroroonan. Wala namang problema yon para kay Manong Buti, gawa ng sapat naman ang naibibigay na liwanag ng mga ito. Sa pagsapit ng umaga, wala namang nangyari doon sa kanilang kakaiba. Nakatulog sila ng payapa at tanging ang mga naririnig lamang nilang ingay noon sa paligid ay mga huni ng ibon at mga kuliglig. Bago pa man sumapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungong binga. Nagmamadali sila noon sa kadahilan ng nais nilang marating ang lugar bago sumapit ang hapon. Ilang oras pang paglalakad, nadapo na nga sila sa isang bundok kung saan tanaw mula roon ang napakagandang lawa na kanilang hinahanap. Di pa man sila nakakalapit sa lugar, kitang-kita nila ang mga katutubong namamana ng mga isda sa dalampasigan nito. "Manong Buti, mukhang mas marami pa ho sigurong taong naninirahan dito kaysa sa ating inaasahan. Sa tingin niyo ho, paano natin mailalagay ang ibinigay ng negosyante nang hindi tayo natutunugan?" Tanong ni Miguel. "Simple lang yan, Miguel. Hindi lahat ng parte ng lawang yan ay may mga katutubong naninirahan. Ang gagawin natin, kung saang lugar wala sila, doon tayo pupunta. Ganun lang kasimple. Tapos pag nailagay na natin ang lasong ito, doon na tayo magkukubli at maghihintay ng gabi." Paliwanag naman ni Manong Buti. Nang marinig ito ng 2, tumangulang naman ito bilang pagsang-ayon sa kanyang sinabi. Maya-maya pa, agad naman nilang binagtas ang pababa ng bundok upang marating ang lawa. Sinigurado nila noong walang makakatunog sa kanilang pagdating, nang sa gayoy malaya nilang magagawa ang kanilang mga plano. Ilang oras pa noon ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa lugar. Paglapit nila noon sa lawa, agad namang inutusan ni Manong Buti si Bitang na sumisid doon.
Dinala na din ito ang telang may lamang insekto at dahon nang sa gayoy magawa na niya itong maitanim habang hindi pa sumasapit ang takip silim. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang nakabalik sa pangpang si Bitang. Halos maghabol hininga ito sa kadahilanang ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya, marating lamang ang pinakailalim na bahagi ng lawa. Upang masigurong hindi lilitaw ang telang yon, sinigurado niyang mahigpit ang pagkakatali niya dito sa bato nang sa gayoy dumire-diretso ito pailalim. Nang maisagawa na nila ang kanilang mga plano, dali-dali naman silang nagkubli upang maghintay ng gabi. Ayon kasi sa negosyante, gabi lamang matutuyo ang lawa dahil sa iyo ng oras na nagkakabisa ang sumpa. Kapag nakita nila itong tuyo na, kinakailangan nilang makuha ang saktong nakakadena sa bato bago sumapit ang alauna ng madaling araw. Dagdag pa ng negosyante, kapag naabutan sila ng daluyong ng lawa pagsapit ng alauna, maaaring hindi na sila makabalik sa lupa. Sa pagpapatuloy ng pag-alala ni Manong Buti sa mga sinabi ng negosyante, mariin naman niya itong ibinahagi sa kanyang mga kaibigan. Pagtalikod ng haring araw sa kalupaan, maigi namang pinagmasdan nila Manong Buti ang lawa. Halos wala namang nangyayaring kakaiba doon kung kaya't ninais nilang maghintay pa ng ilang oras. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang atensyon nila Manong Buti sa mga taong papalapit sa lawa ng 10 oras. Pagtitig nila sa mga ito, bumungad sa kanila ang mga katutubong merong mga daladalang sandata na para bang may hinahanap. Ang iilan sa mga ito ay may dalang sulo habang patuloy na sinusuyod ang dalampasigan ng lawa. Nang mapagtanto nila Manong Buti na papalapit na ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman silang umatras upang hindi sila matunugan. Sa puntong yon, napagtanto kasi ng kanilang grupo na maaaring malagay sa panganib ang kanilang mga buhay sa oras na masipat sila ng mga katutubo. Habang umaatras sila Manong Buti, bigla naman sila noong natigilan nang maramdaman nila ang dahan-dahang pagpula ng buwan. Halos pulang-pula na talaga ito na maging ang tumamang liwanag noon sa lupa, maladugo na rin kung titingnan. Dahil sa mga nangyayari, ninais nilang huwag magpakalayo-layo sa lugar upang magawa nilang makuha ang bagay na kanilang nais sa oras na mawala ng tubig ang lawa. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga sila nakarinig ng mga pagsigaw ng mga katutubo sa buong paligid. Di naman nila masipat ang ginagawa ng mga ito, gawa ng minabuti muna nilang magkubli sa mga talahib sa kadahilanang may umiikot ng katutubo sa kanilang kinaroroonan na merong daladalang sulo. Nang maramdaman nila Manong Buti ang pagkawala ng mga ito, napagpasyahan na nga nilang magmasid sa paligid ng bahagya. Dahan-dahan nila noong iniangat ang kanilang mga ulo upang maiwasan ang anumang ingay na magagawa nila sa lugar. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga katutubong patuloy na nagmamasid sa pinakagitna ng lawa. Nasa dalampasigan lang ang mga ito sa kabila ng pagkawala ng tubig sa buong paligid. Pagsipat naman nila Manong Buti sa pinakagitnang bahagi ng lawang yon, doon tumambad sa kanila ang isang sakong pinuluputan ng kadenang nakapako sa isang napakalaking tipak ng bato. Matapos nilang masilayan ang mga bagay na yon, doon na sila nag-isip ng plano para makuha ang sako. Hindi na nila iniisip noon ang panganib kontra sa mga katutubo sa kadahilanang ang importante para sa kanila magawa ng maayos ang pinapagawang misyon ng negosyante. Habang hinahanda nila ang kanilang mga armas, panay naman ang ginagawang pag-aaral ni Bitang sa lugar na kanilang papasukan. Nang masipat niya ang dulong parting bahagi ng lawa,
napansin niyang walang mga katutubo ang naroon. Sa puntong yon, doon na nabuo ang plano sa kanyang isipan upang matagumpay nilang makuha ang bagay na iniutos sa kanila. Bagaman malayo ang parte ng lawang walang katutubo, napagpasyahan ng kanilang grupong dahan-dahang umusad patungo sa lugar na yon. Panatag naman sila noong magtatagumpay sila sa kadahilanang marami pa silang oras upang maisagawa ang kanilang plano. Habang dahan-dahang naglalakad sila Manong Buti patungo sa lugar na nakita ni Bitang, panay naman ang pagramdam nila sa paligid. Bagaman malayo sa kanila ang mga katutubo, rinig na rinig nila ang pagsisigawan ng mga ito na para bang may kung anong demonyo itong itinataboy sa lugar. Ilang minuto pa noon ang lumipas, ramdam na nila Manong Buti ang pagbigat ng hangin sa buong paligid. Nakakaramdam na din sila noon ng takot at pagkabahala sa kadahilanang patuloy pa rin ang pagdurugo ng buwan. Sa isip-isip nga nila noon, maaaring nalalapit na ang katapusan ng mundo dahil sa mga kaganapang kanilang mga nasisilayan. Gayunpaman, kahit gano'n na ang kanilang nararanasan sa lugar, nananatili pa rin silang porsigido para maisagawa ng maayos at matagumpay ang ipinag-uutos ng negosyante. Nang marating na nila ang lugar na itinuro ni Bitang, doon na sila dahan-dahang bumaba ng lawa. Dahil sa pailalimang kurba ng lupa, kung kaya't naging mahirap para sa kanila ang makababa. Dagdag isipin din noon para sa kanilang grupo ang napakaraming lumot na siyang nagbibigay ng labis na dulas sa kanilang dinaraanan. Manong Buti, mukhang wala ho tayong pagkukublian sa lugar na to. Delikado ho. Baka masipat tayo ng mga katutubot walang habas nila tayong paulanan ng mga palaso. Paalala ni Miguel. Huwag kang mag-alala, Miguel. Malayo tayo sa kanila. Matunugan man nila tayo, nasisiguro kong doon na ito sa pinaglalagakan ng sako. Pag-igihan nyo lang ang pagmamasid sa paligid para naman walang maging aberya ang ating mga plano. Sagot naman ni Manong Buti. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman silang umusad ng bahagya papalapit sa kinaroroonan ng sakong nais nilang makuha. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat na nga nila ang kinaroroonan ng sako at ang mga katutubong nagmamasid rito. Nang mapagtanto nilang napakaraming mga mata noong nagmamasid sa paligid, ninais nilang gumapang ng dahan-dahan papalapit sa bagay na nais nilang makuha. Habang lumalapit sila doon, rinig na rinig nila ang pagsiiyakan ng mga katutubo na para bang isang nakakatakot na pangitain ang mga bagay na naganap noong mismong gabi. Hindi naman ito gaanong pinapansin nila Manong Buti sa kadahilanang nakatuon ang kanilang wisyo sa kinaroroonan ng sako. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan noon nang makarinig sila ng malalakas na pagkumpas ng mga pakpak sa itaas na bahaging kanilang kinaroroonan. Pagtingala nila noon sa kalangitan, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata nang makasilay sila ng isang serpenteng lumilipad at pumapaikot-ikot sa buwan. Ang mga katutubo naman noong mga oras na yon, piniling magtago sa mga puno sa takot na baka maging sila ay madagit ng serpente. Bagaman nakakaramdam na noon ng takot sila Manong Buti, pinili nilang magpakatatag dahil sa malapit na nilang maabot ang kanilang hinahangad. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nahawakan ang sako at kasabay nito ang mabilisang pagtanggal nila Miguel sa kadenang nakaselyo sa isang tipak ng bato. Dahil sa mga ingay na kanilang nagawa noon, kung kaya't agad naman silang napansin ng mga katutubo. Pagsilay ng mga ito sa kanilang grupo, mabilisan naman sila nitong tinuro sa kanilang mga kasama habang patuloy na nagsisisigaw.
Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang biglang magsigawan ang lahat ng mga katutubong naroon. Kasabay nito ang pag-ula ng mga palaso at sibat sa kinaroroonan nila Manong Buti. Wala naman silang nagawa noon kundi ang sumilong sa maliliit na tipak ng bato habang inaalis nila ang sakong nakatali sa mga kadena. Bagaman napakatanda na ng kadenang yon, ramdam na ramdam pa rin nila Miguel ang tigas ng bakal na yon. Kahit makabagong kagamitan na noon ang kanilang ginamit, tila ba imposible pa rin para sa kanila na makalaga nito. Ilang minuto pa ang lumipas, buong lakas namang inipit ni Miguel ang kadena at kasabay nito ang kanyang pagsigaw nang makita niyang kumalas na yon sa tipak ng bato. Matapos itong makita ni Manong Buti, agad naman niyang kinalaga ng sako na kanilang nais makuha. Dali-dali din naman yung pinasa ni Bitang at mabilisan itong tinahak ang daan patungo sa dalampasigan ng lawa. Pagsipat naman ni Manong Buti sa mga katutubo, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang nagmamadali itong sumugod sa kinaroroonan nila. Okay, pasensya na kayo kasi medyo matagal na wala tong Manong Buti natin. Pero dahil ngayon nagbabalik na, wag naman sana kayong maumay kasi dedire-diretsuhin na natin tong Manong Buti. Ang dami niyang pupuntahan, ang dami niyang makakainkwentro, tsaka ang dami niyang makikita. So pahintay na lang ako, lalo na sa episode na to, itong part na to, sobrang intense nito. Pahintay na lang ako sunod-sunod natin. Salamat.